Ako talaga kung ano, nagprimog na ito, bang mo ito, tumulog mga nabakan, buwang binangan. Baka mo, patungkol ba na ay sa pag lepang ko rin pala ko rin mag-aga. Isi sa ibo yung nagkawag. Hindi na magkasya dito. Hindi na labot. Hindi na ito.
ano mga pulugan sa mga susunod kung mairi ka kakasanda mo di pagkakasanda ka nga ibita kaburas may mga patakan may ba bak ng tao mga babae no duwang buro babae basta dito sa ito
Para maabot. May gift daw. Bago ka. Liwangon nga yung sa Facebook. Liwangon ang babae. At na dagit ngayon tata ngayon sabi ngayon sa para mga para mga may tanapos ba ang luwas dai ako pues wala kaya pala yan nakasara pala napos ka manggadan saya sabi ka tayo may parang ba ay sira ka pero mapasita kumang kami ano ngayon sa mga kasi kanang kada siguro
Buhay pa.
baga puro ka sila ora din mo gol sa nagda sa mga
kaysa ano, then, oh, sinabi daw ugali, mas sa Pilipinas, sa ibang ang kain mga tama mga babae. Surya ko na ako. Tamang ka ako dahil
Kaya, bukarong na. Hmm. Oo. Tumumari boy. Oh, ang abo, grabe. Oh, binigyan ka na hali so ano. Teka, oh, di mo, di mag-inom na, di mag-tubig na mainit ka na. Wow! Wag ka, ay talaga si Papa mag talaga mo. Di ka mag Hoy! Ang balan. Ano? Kadang kan pemboy kadang mau sibubog na mga gusto mo nang naroon sa ba kami
Iyan, pag Dracula, taon, parang ayaw maniling. Ano yung magsasan? Nawang ito yung Nubil, tranquilo. Iya bilog. Pero manip.
Ano na, boy? Sana? Oo, ayaw mag
naman ko.
ba sa loob?